for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health. Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one. Papa Vaccine! Bakunada! Sikitang ligtas! Nagbabantang kalaban na dating napuksa, muling lumalaganap at lubhang nakakahawa. Kaya dapat sabayan ng paghahandang maging ligtas. Nakakabahalang maraming batang tinamaan ng polio, rubella at tigdas. Siguraduhin may paranggalang na malakas. Yeah! Nakahanda na ang bakuna na mabisang pumuksa. Kaya huwag na mangamba at mabalisa kaysa maparalisa sa polio. Ang mga anak nyo, agapan ng magpapatak habang maaga pa. Let's go! Walang lunas sa tigdas at rubella. Tanging pang-iwas ay magpabakuna. Kaya maging handa na. Ikaw, ako, tayo, protektado. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Chikiting ligtas, para sa healthy Pilipinas. Chikiting ligtas, Magpapakuna na para sa healthy Pilipinas. Good morning mga kachika! Nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So narito na naman po kami para pag-usapan ang mga kaganapan sa larangan ng medisina at kalusugan. Ako si Denise. At ako si Max, at oo nga, isang oras na naman tayo magchichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health Bicol's Center for Health Development. So syempre, sisimulan natin ang ating programa sa pag-alam kung ano ang latest na chika mula sa DOH Bicol. So then, ano nga ba ang latest na chika natin? Ayan, so alam naman natin, nung nakaraang April 28, 2023, nagkaroon nga po tayo ng measles, rubella, oral polio vaccine supplemental immunization activity na launching at kasabay din nito ng World Immunization Week o sa ating probinsya ng Camarines Sur. So ito pong ating regional launch ay pinagsama-sama po natin ang partnership, the local government unit of Pili, and of course the provincial government po of Camarines Sur. So ito po nga pinagsama-sama nating effort, isang effort po para makontrol ang isang hindi pagkakaroon ng outbreak, lalo na po ng tigdas ito sa ating Bicol region. So itong region-wide activity na to aims to provide additional protection or karagdagang protection sa ating mga eligible dyan sa Bicol region. And of course, para po maiwasan natin yung mga tinatawag na vaccine-preventable diseases such as measles, rubella, and polio. So yun nga, nabanggit natin, may posibilidad na magkaroon tayo ng isang outbreak katulad ng tigdas, rubella, at polio. Kaya dapat natin malaman yung mga nakakahawang sakit, maaaring makatay na, maaari tayong makaranas ng pagkamatay ng ating mga dito sa polio, tigdas, o rubella. So, ito pong ating regional survey. Siyempre, after nitong launch, tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga vaccination activities dito sa ating MRO-PV. So, maaari po tayong tumuloy sa ating mga rural health unit o sa ating mga barangay para sa appropriate schedule ng ating mga chiking para makuha po nila ang karagdagang protection laban sa tigdas, rubella, at polio. So, mas ano pa po yung ating data?
So ayan nga, may magandang balita ngayon na MRO-PVC yan natin ngayong buwan ng May at makikita po natin ang ating information yan sa ating mga official social media pages. Pero pinapaalala po natin ang lahat ng ating listeners at mga tagapanood ng ating chikahan ngayon na unavailable po ang ating official Facebook page ng DOH Bicol CHD. So na-report po natin yan noong May 4, nawalan po tayo ng access sa ating official Facebook page at may mga napansin tayong mga suspicious activities. So nawala po ang ating display photo, ang ating cover photo at may mga nawala po tayo mga posts mula sa ngayong taon at 2022. So sa ngayon po ay nakikiusap na po or nakikiugnayan na po kami sa ating DOH Central Office na Communication Team at sa Meta Philippines para po ma-retrieve ang ating official Facebook page at tuluyan po nating ma-share ang mga balita tungkol sa health. So sa ngayon, maaari po natin makita ang ating impormasyon sa ating official website, www.ro5.doh.gov.ph. Meron rin po tayong Twitter at DOH Bicol. Ang ating Instagram naman at DOH Bicol CHD at meron po tayong YouTube channel, DOH Bicol CHD rin ang title. Kung saan maaari po kayo mag-subscribe para mapanood ang ating mga previous chikahang pangkalusugan at iba pang mga videos mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. So sana po ay mabalik natin ang ating official Facebook page at we will keep you posted po para updated po ang lahat tungkol sa Department of Health. So ayan nga, balik tayo sa ating MRO-PVC. Denise, ano nga ba or sino ang nakausap natin tungkol dito? Ayan, so nakausap po natin tungkol sa MRO-PVC. Siyempre, pinag-usapan po natin sama si Miss Twinkle Aurelia, ang ating NIP Regional Nurse Coordinator ng DOH Bicol CHD, ang tungkol sa MRO-PVC, yung mga sakit na ito at paano maiwasan, of course, sa tulong ng pagbakuna. So, para rin po natin ang ating chikahan. Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayong buong buwan ng Mayo, kasalukuyan ngang isinasagawa ang ating measles, rubella, oral polio vaccine supplemental immunization activity. At dahil dito, mapapag-usapan po natin ang tungkol sa mga sakit na tulad ng tigdas, rubella at polio at of course, ang kahalagahan ng ating pagpapabakuna sa ating mga chikiting. Dahil dyan, kasama po natin ngayong araw si Ms. Twinkle Aurelia, ang ating National Immunization Program Regional Nurse Coordinator at of course, isa rin pong bakunanay ngayong MRO-PVC dito sa ating rehiyon. Magandang araw po, Ma'am Twinks. Magandang araw, Ma'am Denise, at sa lahat po ng ating mga listeners sa Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so para simulan po ang ating mga katanungan ngayong MRO-PVC, bilang isang nanay po, ano ang mga ginagawa natin paraan upang masiguro na ligtas at protektado ang ating anak laban sa anumang sakit? So bilang isang ina po, kinakailangan talaga na ma-ensure natin ang kalusugan ng ating mga anak. Kaya ako bilang isang ina, ang ginagawa ko po ay syempre kailangang makumpleto yung bakuna na nararapat para sa aking mga anak para sila ay magkaroon ng proteksyon laban sa mga sakit. Kasi imbis na magkasakit sila, mas maganda kung may panlaban na sila sa mga sakit na ito kagaya ng tigdas at saka ng rubella at iba pa like pneumonia. Kumbaga lahat ito po na mga sakit na ito, pwede na natin siyang mapigilan na hindi magkaroon ng sakit sa pamamagitan ng pagbabakuna. Isa din po yung, syempre, minimum public health standards pa din, maghugas lagi ng kamay, at magkaroon ng sapat na nutrisyon, pagkain, at saka pagpapahinga din po para makaiwas sa mga sakit.
Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Twinks. Yung nabanggit niyo po na keyword kanina is protection. So protection po talaga ang kailangan natin at makukuha natin yung protection para sa ating mga baby sa paraan ng pagpapabakuna. So yun nga po, kailangan po natin bilang isang parent ay maging responsible sa ating mga anak or sa ating mga chikiting na pabakunahan sila para sa kompletong protection. So since nabanggit niyo po yun, Ma'am Twinks, na protection, ano yung mga bakuna na mayroon si baby? Yung aking dalawang anak, ang panganay ko po ay 6 years old na at yung pangalawa kong anak ay magti 3 years old ngayong May 3. So, lahat sila, meron tayong nire-recommenda na bakuna, lalo na from Department of Health, na makumpleto bago pa man sila or sa pagdating ng kanilang isang taong gulang or 1-year-old. So, ang kasama po dito yung BCG, Hepa B, kasi protection yan sa TB at saka sa hepatitis. Tapos, kailangan din nila ng oral polio vaccine laban sa polio at kailangan din nila ng anti-pneumonia vaccine sa bata para hindi sila magkaroon ng pneumonia. Sabay na din dito yung MR na kung saan pang proteksyon laban sa tigdas at sa rubella para meron na silang proteksyon bago pa man sila ma-expose sa community kung meron mang kumakalat na mga sakit. So yung mga anak ko po, pinabakunahan ko sila sa Barangay Health Center bago pa man sila masiguro na pagdating ng kanilang unang taon ay nakumpleto po ito at ang tawag na sa kanila ay fully immunized child. So, dapat ang mga nanay natin sigurado din na makumpleto yung mga inirekomendang bakuna para sa ating mga anak. Tapos, aside po doon, may mga immunization activities tayo tulad ng MRO-PBC na pangpa-booster, kumbaga po, o karagdagang proteksyon sa mga anak, lalo na kung tumataas ang kaso ng mga measles o rubella sa ating bansa o sa komunidad. Kaya sa akin po bilang ina, yung aking 3 years old ngayong taon na ito, kahit na kompleto niya na yung dati niya na bakuna, kinakailangan niya pa din ng karagdagang protection at magkaroon din ng vitamin A supplementation. So, papabakunahan ko pa rin po ngayong Mayo ang aking anak. Ayan, so thank you po, Ma'am Twink. So ayan, protektado na po ang chikiting ni Ma'am Twink. So nabanggit niyo po yung mga bakuna na kailangan ni baby katulad nung sa BCG at iba pa. And of course, ngayon pong MRO-PVC, layunin po natin na kumbaga ma-renew ang ating emphasis sa mga bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. And of course, kung hindi pa po nakakuha ng bakuna laban dyan or kung hindi pa po kompleto yung mga bakuna ni baby, kailangan pong pumunta sa ating mga health center para mabigyan na sila. So, mayroon po ba na naranasan na side effect si baby nung sila ay napabakunahan? Ayan. Isa pa pala sa bakuna na hindi ko nasabi doon is yung pentavalent vaccine. Yung pentavalent vaccine, binibigay din po yan sa mga bata bago mag-1 taong gulang kasi 5 sakit gaya ng tetanus, diphtheria, pertussis ang pinoprotektahan ng ating mga anak. So yung mga sintomas po pala na pwedeng maranasan ng bata pagkatapos niyang bakunahan, expected or talagang normal na pwedeng lagnatin po ang bata. So ito po ay sa kadahilan ng nagkakaroon ng reaksyon ang kanyang katawan doon sa bakuna na ibinigay kung saan parte po iyon ng proseso ng paggawa ng antibodies o panglaban sa sakit yung ginagawa ng katawan at isa po dito ay ang pagkakaroon ng lagnat. Pero ang lagnat po na ito ay hindi po ganoon kataasan kundi nawawala din po siya makalipas ang 1 o 2 araw. Kaya kailangan lang na magpasiguro tayo ng paracetamol at magkaroon po ng kumbaga labaranta or tepid sponge bath po natin yung ating mga anak para bumaba ang kanilang temperatura. At syempre, kailangan makainom ng maraming tubig lalo na sa panahon ngayon, medyo mainit ang panahon.
at magkaroon din po ng sapat na pahinga. Yun po. Ayan, so thank you Ma'am Twinks sa mga detalyeng iyan. So kailangan po talaga natin na maging prepared sa bago tayo or prior na mapabakunahan ng ating mga chikiting. So with that po Ma'am Twinks, yun po, meron po bang naranasan na side effects si baby nung siya ay napabakunahan? Yes po. Yun nga po, meron pong posible pong magkaroon ng side effect yung lagnat nga po. And syempre doon sa binakunahan na lugar, halimbawa kung binakunahan siya sa braso o binakunahan po siya sa leg, kasi doon po usually binabakunan ang mga bata, posible pong masakit yung lugar kung saan siya binakunahan at pwede po siya magkalagnat. So ako naman bilang ina, kasi alam ko pong expected naman yun na reaction ng katawan sa bakuna, so kinakailangan na po pag nag-37.8 or pataas na po ay mag-inom na ng paracetamol kada 4 na oras. Kaya naman po ay pwede pong i-tepid sponge bath or labaran yung ating mga bata. So kung meron man pong side effects na halimbawa medyo nahihirapan na huminga, ito po ay bibihira lamang. Kung sakaring mangyari ito, agad na pong dalhin sa ospital ang ating mga anak. Pero bibihira lamang po iyon na nangyayari. Ang kadalasan pong epekto ay lagnat at pananakit kung saan tinurukan po yung bata. Ayan, so normal na reaction lang naman po yung ating mga side effects sa bakuna kay baby. So, ayan po yung mga naging questions natin para sa unang set. So, ayan po yung mga questions na yan ay tungkol nga po sa bilang isang personal experience ni Ma'am Twinks bilang isang nanay sa kanyang chikiting. And of course, importante po Ma'am Twinks na maibahagi natin sa ating mga listeners yung importansya ng pagiging isang responsible parent sa pagpapabakuna ng ating mga chikiting. And of course, hindi yung po kasi Ma'am Twinks, yung ating mga bakuna, hindi lang yan 1 or 2 times, talagang meron siyang angkop na schedule na sinusundan. Depende. Opo, tama yun Ma'am Denise, may schedule. Kaya mga mommy and daddy, alam natin, lalo na yung mga busy na parents, meron pong mga tumutulong sa atin sa komunidad like yung ating mga BHW. Kung hindi kayo available sa schedule na ito, pwede po natin sa sunod na schedule. Basta masigurong pong makumpleto natin yung bakuna ni baby. Kasi bilang mga magulang, pinaka-responsibilidad po natin na ma-ensure na hindi maipagkait yung karapatan sa ating mga anak na mabakunahan po sila para sa kanilang proteksyon. Lalo na po at libre naman po itong bakuna na binibigay sa ating mga health center. At ito po ay matagal nang binibigay, proven safe, ligtas po ito at effective para sa ating mga anak. Maging ang ibang mga bansa po ay ito din ang ginagamit na mga bakuna na talagang proven na po na mapababa ang mga kaso ng pagkamatay dahil sa mga sakit. So magandang hindi na natin hayaan na magkasakit bagkus magkaroon na ng protection yung ating mga anak laban sa mga sakit na kumakalat po sa paligid. Ayan, so proven safe and effective po talaga ng ating mga eksperto sa kalusugan itong ating mga bakuna para sa ating mga baby. So, inabanggit nga po ni Ma'am Twinks na importante po na sundin yung tamang schedule sa ating mga health center. And of course, dahil COVID-19 pandemic pa rin po, hindi pa rin tapos ang pandemya ng COVID-19, importante po na may dagdag protection sila sa ibang bakuna, sa mga bakunang ito para maiwasan na din po yung ibang mga sakit tulad na rin ng COVID. Tama po ba, Ma'am Twinks? Ayan. Para hindi na rin, ayan, para mas protected po si baby. And of course, yan po ang naging chikahan natin with Ma'am Twinkle para sa unang part po ng ating chikahang pangkalusugan. So, stay tuned lang po para sa ating part 2. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa Booster Pinas Lakas. Kasi tumasabi, Rimin Villame, ang edad ko, 94.
nagpa-ineksyon na baga ako sa itong booster, pandua ng booster. Dahil po ako nagdudua-dua, gusto ko, marahay man ako, pandipin siya sa mga kahilangan. Kanin, ang isip ko, dahil ako, hindi man ako madutan, kan mga hilang na yan. Wala naman akong naramdaman ka ito. Kaya ang mga senior citizen na kapwa ko, dapat magpabakuna naman kamo tangani likayan ang COVID-19. Sa booster, Pinas lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit, tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hepa B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigas, Becky, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. Yeah. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Importante kay Chikiting ang maging malusog at masigla. Para mangyari ito, kailangang mailayo siya sa mga sakit, katulad ng tigdas. Pamilyar man ang tigdas sa atin, huwag natin itong baliwalain, lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Noong 2019 ay nagkaroon na ng malawakang measles outbreak sa bansa na nagresulta sa pagkamatay ng maraming bata. Ano nga ba ang measles o tigdas? Ang tigdas o measles ay isang nakakahawang sakit na dulot ng measles virus. Ang tigdas ay isang uri ng airborne infection. Ibig sabihin, ang measles virus ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng hangin na inubuhan o binahingan ng isang taong may tigdas at maaaring malanghap ng isang taong hindi protektado laban dito. Mabilis makahawa at kumalat ang tigdas, kaya kailangang ihiwalay ang taong meron nito. Kahit anong edad ay maaaring mahawa, ngunit kadalasan, ang mga batang wala pang 5 taong gulang ang mas tinatamaan nito. Karaniwan sa mga may tigdas ay nakararanas ng mataas na lagnat, na may kasunod na sipon, pamumula ng mata, ubo, panghihina ng katawan, at pagkakaroon ng mapupulang pantal o rashes na nagsisimula sa likod ng tenga at mukha. Ang tigdas ay maaaring magresulta sa malulubhang komplikasyon, kagaya ng pulmonya. Sinisira ng virus na ito ang daanan ng hininga ng pasyente at pinapahina ang resistensya laban sa iba pang mga sakit. Kapag napabayaan, ay maaari niya itong ikamatay. Nagdudulot din ng iba pang malulubhang komplikasyon ang tigdas, katulad ng impeksyon sa tenga, dehydration dahil sa pagtatae o diarrhea, pagkabulag, at pamamaga ng utak o encephalitis na nauuwi sa panghabang buhay na kapansanan. Walang gamot laban sa tigdas. Bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang tigdas. Dahil dito, nagbibigay ang bawat lokal na pamahalaan ng MMR
o measles, mumps, rubella vaccine bilang bahagi ng routine immunization para sa mga bata dito sa Pilipinas. Kapag may outbreak o banta ng outbreak, nagbibigay ng MR o measles rubella vaccine sa mga bata na bakunahan na dati o hindi pa para sa dagdag o agarang proteksyon nila laban sa tigdas. Mahalaga din na lahat ng mga bata sa komunidad ay mabakunahan kontra tigdas. Ito ang ating tugon para hindi lalong kakalat ang virus, mapaigting ang proteksyon sa mga bata at masiguro ang herd immunity. May magagawa tayo. Kumpletuhin natin ang bakuna ng mga bata kontra tigdas ayon sa nakatakdang immunization schedule. Pabakunahan din sila tuwing may mass immunization activities sa inyong lugar. Ang bakuna kontra tigdas ay epektibo, ligtas at libre sa mga health centers. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it Lea! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ng pitong ito, sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. At nagbabalik ang ating chikahang pangkalusugan. Ngayon, sa ating second set ng ating questions, makakasama pa rin po natin si Ms. Twinkle Lorelia, ang ating NIP Regional Nurse Coordinator ng DOH Bicol CHT. So, sa pagpapatuloy po, Ma'am Twinks, ng ating mga questions, ano nga po ba talaga ang MRO-PBC? Yan. So, hello po ulit sa ating mga taga-subaybay ng Chikahang Pangkalusugan. So, ang MRO-PBC, ang full po nito, meaning is measles, rubella, bivalent oral polio vaccine, supplemental immunization activity. Ito po ay isinasagawa ng isang buwan, depende sa rekomendasyon po ng World Health Organization at ang ating central office sa Department of Health para mabigyan ng karagdagang dose or karagdagang bakuna laban sa measles, rubella at polio ang ating mga batang edad 0 to 59 months old po. Ayan, so maraming salamat po Ma'am Twinks sa pagbibigay po ng definisyon sa ating MRO-PBC. So, bakit po kaya magsasagawa ng MRO-PBC sa Bicol Region at bakit ngayon lang po? Ayan, so alam ko tanong din yan ng ating mga listeners. Ang MRO-PBC, gaya ng una ko nang nabanggit, nagkakaroon po ng supplemental immunization activity kapag may rekomendasyon po na binigay ang World Health Organization at ang ating central office dahil sa mga tumataas na kaso ng tigdas sa bansa at meron na din pong mga kaso dito sa rehiyon ng Bicol. So para maiwasan po at hindi na dumami pa ang kaso at hindi tayo magkaroon ng tinatawag nating outbreak or masyadong mataas na kaso sa ating rehiyon, magsasagawa po tayo ng supplemental immunization activity para mabigyan ng karagdagang bakuna laban sa tigdas, rubella at polio ang ating mga batang may edad na under 5 years old po. Para sa MR vaccine, 9 to 59 months old yung ating babakunahan at sa oral polio vaccine naman po sa lugar na meron pong sapat na supply or priority areas natin, bibigyan din po ng polio vaccine ang mga 0 to 59 months old na mga bata. So ito ay para kumbaga maunahan na po natin ang pagkakaroon ng outbreak. Magkaroon na tayo ng karagdagang proteksyon laban sa tumataas na kaso po ng tigdas at posibleng mga kaso ng polio sa ating bansa.
Ayan, so talaga pong prevention is better than cure. Kaya nandito po ang ating mga bakuna para sa ating MRO-PVC. At hindi lang po yan, kailangan na rin po natin mag-prevent ng isang pagkakaroon ng outbreak, lalong-lalo na dito sa ating Bicol region. So, Ma'am Twinks, gaano po ba kadelikado ang mga sakit na rubella, measles at polio? Naku, nakakatakot po ang mga sakit na ito. Una-una, unahin ko na po ang tigdas. Napakabilis po nitong kumalat, pati na rin ang rubella. Ang ano po nito, kung wala kang mask o kaya naman ay merong may sakit sa inyong komunidad at ikaw ay posibleng nahawa, pwede pong ang isang kaso ay makapaghawa ng 18 pa po na mga katao. So dapat talagang mapigilan na natin ang pagkalat nito. Kaya mas maganda kung meron po tayong bakuna laban dito. Sa tigdas po, pwede po magkaroon ng rashes ang mga bata, magkaroon ng mataas na lagnat. At kapag walang proteksyon ang bata, gaya ng bakuna, pwede pong umauwi sa komplikasyon tulad ng pneumonia, pamamaga ng utak o tinatawag nating meningitis, at pwede pong magkaroon po ng malubhang karamdaman na maaaring maospital ang bata. At kapag talagang hindi kinaya ng katawan ng bata, pwede po siya magkaroon ng katarata at pwede pong mabulag. Ayaw natin yan mangyari. So, bakuna po ang posibleng solusyon na hindi na po magkaroon ng karamdaman na tigdas at komplikasyon ang mga bata. Ang rubella naman po, isa din po siyang sakit na mabilis makahawa. Meron lamang din po siyang mga rashes sa katawan, merong lagnat pero hindi ganoon kataasan. At usually po, wala po itong gamot kagaya ng tigdas. Kung ano lang yung sintoma mo, yun lang ang bibigyan ng lunas. Kung may lagnat ka, bibigyan ka ng paracetamol. Kung may masakit sa katawan, pwede pong mga gamot na laban sa sakit ng katawan, pero wala siya talagang lunas. So kasi virus po siya, mawawala din siya pakalipas ng ilang araw. Ang nakakatakot po sa rubella kasi pag ang nahawa ay buntis, ayan, pwede po, lalo na kung first trimester yung buntis, pwede pong magkaroon ng congenital anomaly o mga abnormality ang kanyang dinadalang sanggol. Pwede pong paglabas ng sanggol, may mga rashes po, pwede pong mabulag or pingi at magkaroon pa ng ibang anomalya sa katawan o depekto sa katawan ang kanyang anak. So ayaw po natin itong mangyari, kaya inaagapan po natin ito sa pamamagitan ng pagbabakuna. And lastly po, yung ating polio, alam natin na ito ay matagal ng sakit at ayaw nating bumalik siya. Ang polio po kasi malala din siya. Kapag nagkasakit ka, pwede ka pong maparalisa. Ayaw po natin na yung mga anak natin ay magkaroon ng polio kasi mapaparalisa po pag nagkataon, at kung ito po ay magkaroon ng komplikasyon, pwede pong maapektahan yung muscle sa baga sa paghinga, at kapag syempre pag apektado ang paghinga, pwede po itong ikamatay ng mga bata. So, ganyan kalubha ang mga sakit na ito, kaya wag po nating hayaan na hindi magkaroon ng proteksyon ng ating mga anak. Kaya dapat mabakunahan po natin ang mga anak natin laban sa mga sakit na ito. Ayan, so nakakatakot po talaga yung mga sakit na ito. So, at grabe rin po yung mga komplikasyon na pwede o maaari nating maranasan ng ating mga anak. So, kailangan po talaga nandiyan ang mga bakuna na ibibigay sa atin ng ating mga health center na maaari nating i-avail para po ay mas protektado po ang ating mga chikiting. So, nabanggit nyo po Ma'am Twinks, yung mga komplikasyon, hindi lang pala yung mga simpleng lagnat o ubo, at kung hindi tayo magpabakuna ng ating mga anak, pwede pa po itong mag-result sa pagka-ospital nila or Yes. at pwede na rin po kung hindi po talaga sila kayanan ng baby ay mag-result din po sa kamatayan. Po. So, Yes, kaya important dapat po talagang magpabakuna na ang ating mga chikiting. Yes, very important po yan. So, since nabanggit nyo po yan, Ma'am Twinks, meron po bang gamot sa sakit na ito? Bukod sa bakuna, may gamot po ba talaga ito?
yun nga, ang sinabi ko kanina, Ma'am Denise, wala itong direct na gamot. Kung ano lang yung sintomas na nararanasan ng pasyente, yun lang yung pwede nating ibigay na gamot. Halimbawa, nilalagnat siya, paracetamol. Pero yung mismong gamot, pangontra sa tigdas, rubella at sa polio, wala po. Ang tanging panlaban lamang ay bakuna. Kaya dapat mapabakunahan ang mga bata. Ayan po, so wala talagang tinatawag na direct cure, Ma'am Twink. So kailangan po talaga, Yes. number 1 is bakuna. So dito po, Ma'am Twinks, sa Bicol region, may mga naitala na po bang kaso ng measles, rubella at polio? Sa nabanggit niyo po kanina, pwede niyo po ba yan i-expound? Nung last year po, meron na tayong kaso na 2 at ngayong taon po, as per mentioned by our RESU o yung ating Regional Epidemiology Surveillance Unit, may isa na po tayong kumpirmado ngayong taon. So, nagbabadya po ang pagdami ng kaso maging sa buong bansa po. Kaya kinakailangan pong maproteksyonan ang ating mga anak. Ayan, so kung hindi po tayo magpapabakuna ng ating mga chikiting, ay may posibilidad po na magkaroon tayo ng risk na magkaroon tayo ng outbreak. So kaya po natin itong ginagawang preventive action, ang MRO-PVC. So sino po ang paano po kung may mga bakuna na yung bata laban sa mga sakit na ito? Hindi po ba sila, Ma'am Twinks, kasali sa pagbabakuna na gagawin sa SIA? Ang mga bata po na babakunahan sa SIA ay yung mga bata po na para sa measles vaccine, mga batang may edad na 9 na buwan hanggang 59 months old, or mga below, bago mag 5 years old. Yan po yung mga kasama po sa pagbabakuna laban sa tigdas. Kung meron na po sila dating bakuna sa tigdas, okay lang po yun. Safe pa din na bakunahan po sila ngayong Mayo kasi mas nire-recommenda po ito ay additional na dose. So hindi po ito kasama doon sa usual na routine na dosage nila. Ito po ay karagdagang dose po. So dapat lang na bakunahan pa rin po sila basta pasok po doon sa edad na 9 to 59 months old para sa MR or the measles. At alam naman po ng ating mga health workers kung ano yung tamang timing kung sakaling sila ay nabigyan ng measles vaccine nung nakaraang buwan. So meron yang 28 days interval kung sila ay naka-receive sa routine ng bakuna noong nakaraang buwan, magkakaroon lang ng 28 days interval para po dito sa Mayo na dosage na marireceive po nila. Para naman po sa oral polio vaccine, ito po ay patak lamang po sa bunganga, 2 patak ng oral polio vaccine. Ang target po dito ay 0 o yung mga bagong silang nasanggol hanggang 59 months old po. Kung meron pong enough na supply ang ating mga RHU, magsangguni lamang po para mabigyan po ng protection ang inyong mga anak. So safe po ito kung nabigyan pa lamang siya ng ilang araw ng oral polio vaccine. Halimbawa ngayon, kahapon na April 30, nabigyan siya. At ngayong Mayo naman or bukas, Mayo 2, bibigyan siya ulit. Ito po ay safe na ibigay pa din na karagdagang dosage po para sa kanilang protection. Ayan, so thank you very much po, Ma'am Twink. So, just to clarify po sa ating mga tagapakinig, ay ito pong ating MRO-PVC ay isang supplemental immunization activity po. So, meaning yung bibigyan po natin ng karagdagang bakuna si mga baby. So, yan po. So, saan? So, nabanggit nyo po kanina kung saan gagawin or saan pwede tayong magpabakuna. So, sa mga health centers po, di ba, Ma'am Twink? So, ano po yung mga kailangan para rin po ma-prep ang ating mga nanay at tatay? Ano po ba yung mga kailangan? Meron po bang requirements na kailangan dalhin sa ating mga health center?
So para po sa ating mga magulang, dalhin lamang po sa health center. Maganda po kung malalaman nyo na yung schedule kasi iba-iba po kada health center. Meron po sila mga assigned na fixed post na tinatawag. Nag-a-announce po sila ng mga schedule. Pumunta po tayo sa nararapat na schedule. Kadalasan po ang dinadala lamang dito ay ang bakuna card ng ating mga anak o yung immunization record nyo po. Kung meron kayong mother baby book, kung saan po nire-record yung mga bakuna ng anak, yun lamang po ang kinakailangang dalhin. At syempre po, kung pruweba lamang na kayo po ay immediate guardian or parents ng ating mga anak. So mainam pa din na magdala ng ID o kaya po ng pruweba na kayo po yung tagapag-alaga ng bata na babakunahan. Ayan, so thank you very much po, Ma'am Twings. Hindi lang pala sa ating mga bakunanay at bakutatay, pati na rin po sa mga iba nating mga caretakers, mga guardians, ay pwede po ninyong dalhin ang inyong mga chikiting sa mga health Opo. center. Basta lamang Lalo na sa mga, Yes. sa mga lolo, mga lola na paminsan na pag-iiwanan kung nagtatrabaho ang mga nanay. So, wag po tayong mag-atubili na dalhin yung ating mga apo para pabakunahan po kasi ito po ay kailangan nila para sa proteksyon laban sa tigtas, rubella at polio. Ayan. So, of course, di ba, Ma'am Twings, mas matimbang pa rin ang kailangan natin na maiwasan na outbreak at kailangan natin ma-receive na protection para sa ating mga baby kaysa yung mga side effects na normal naman na makukuha natin. Para lang ito po sa proteksyon ng ating mga baby. So, mensahe na lang po sa ating mga magulang or sa ating mga guardians or caretakers na nakikinig. Ayan, so sa atin po ulit na mga nanay, mga tatay, lolo, lola, auntie, mga tito. Ayan, so please, ngayong buong buwan ng Mayo, dalhin po natin ang ating mga anak, mga pamangkin, may edad po na 9 hanggang 59 months old para sa measles vaccine at 0 to 59 months old para sa oral polio vaccine. Pabakunahan po natin sila sa ating mga health centers. Huwag po mag-atubili na magtanong ng kanilang mga schedule nang sa ganun po ay mabigyan ng karagdagang proteksyon ang ating mga chikiting, ang mga bata sa ating pamilya upang sila ay siguradong ligtas at malusog. So yun po, pag-participate po tayo at hikayatin din natin yung iba pa na mga kakilala natin na may mga anak na ganitong edad po ay magpabakuna na din po sila sa lalong madaling panahon ngayong buong buwan ng Mayo. Ayan, so Ma'am Twinks, pwede po ba nating ulitin yung unang part na sinabi niyo sa message na parang nakalimutan niyo po yung, ang sabi niyo po kasi pabakunahan ng ating mga anak 9 to 59 months old sa measles. Parang kasama po ata rubella. Parang hindi niyo po nabanggit. Sige, pwede naman. Kahit yung part lang po yun, i-edit na lang. Sige. Apo, yung Saan question nga yun, ma'am? sa message po. Sige. Yung last part? Apo. Ay, yung sige. first part po, yung sinabi niyo. Sa first part. Opo, yung age po for MR and OPV. Kahit Sige. yun lang po. Okay. Okay. Okay, sa atin pong mga magulang at tagapag-alaga ng mga chikiting sa pamilya, yung atin pong measles rubella vaccine ay para sa mga batang edad 9 na buwan hanggang 59 months old po. Sila ay dapat mabakunahan ng measles rubella vaccine. Ayan, so thank you very Okay much. na, ma'am. Yes po, okay na po. Okay. Closing na lang po ako. Ayan, so maraming salamat po sa ating National Immunization Program Regional Nurse Coordinator na si Ms. Twinkle Lorelia para sa pagsagot po natin ng ating mga katanungan sa MROPVC. Naway po, marami po tayong mga nanay, tatay, tito, tita, lolo, lola at lahat po ng ating mga guardians at caretakers ang magpabakuna po ng ating mga chikiting. So ito po ay laban sa mga sakit tulad ng tigdas, rubella at polio at of course na rin para mabigyan natin sila ng
karagdagang protection. So yan po ang ating naging chikahan ngayong episode na ito tungkol sa MRO-PBC. Sa muli, chikiting ligtas po laban sa measles or tigdas, rubella at polio di ngayong buong buwan ng Mayo sa ating MRO-PBC. So sa muli, magandang araw po sa lahat. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado mapitong ito, sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa healthy Pilipinas. Care for yourself, care for others. Stressed sa work? Kailangan mo ng time out? Rest muna. Take a break. Maraming paraan para makapag-relax. Mag-beach o mag-hiking, movie night o sound trip, yoga o zumba, kumanta o tumugtog, mag-gardening o mag-baking, mag-sports o magpamassage, mag-video games o magbasa. The list goes on, mga ka-healthy peeps. Ano man ang trip mo, mahalagang maglaan ng panahon para sa sarili. Mag-recharge, mag-recover. Lahat tayo gustong mapasaya ang mahal sa buhay. Pero paano mo gagawin yan kung ikaw mismo hindi masaya? Ang stress at pagod minsan naipapasa mo na sa iba. Subukan mong mag-jogging kaysa magbabad sa social media. Magbasa ng libro kaysa tumutok sa cellphone screens. Instead na makipagtalo sa comment section, i-explore mo na lang ang beauty ng outside world para iwas stress. Kaya, ibalanse mo na ang online at offline life mo. Nakaka-relax na, nakaka-healthy pa. Smile naman dyan. Do you have a safe space tulad ng isang support group? Ang support group ay binubuo ng taong handang tumulong at sumuporta sa'yo. Hindi ka nila hahayaang mapag-isa at makaramdam ng panghuhusga. Papayuhan ka nila based on their experiences. Hindi ka nila papayuhan ng medical advice na wala namang basehan. Iaengganyo ka nila para ma-improve ang coping skills mo. Ang pagkakaroon ng support group ay importanteng bahagi ng healthy lifestyle. Paano matutulungan ang taong may pinagdadaan ng mental health problems? Kaya kung may humingi sa'yo ng tulong, pakinggan mo sila. Intindihin at huwag baliwalain ang nararamdaman nila. Tumawag sa National Center for Mental Health Crisis Hotline 1553 o sa mga numero sa inyong screen. Huwag ikahiya at huwag ismolin ang mental health problem. May mga lunas sa paligid mo. Mahalaga na aware tayo sa ating mga nararamdaman
para malaman natin ang mga triggers nito. Maging in control sa emotions mo. Gamitin ang mga mood tracking tools na ito para mas lalong maintindihan ang emotions mo. 1. Mood Journal. 2. I-download ang Lusog Isip app. Ang emotions at feelings ay bahagi ng mental health. Ugaliin itong bantayan at pahalagahan. Lahat tayo nagkaka-stress. Yung iba, nakaka-move on agad. Yung iba, hindi. Ito ang ilang palatandaan na serious na siya. Loss of appetite at insomnia. Kawalan ng ganang mag-work o mag-aral. Kawalan ng interes sa mga paboritong libangan. Paggamit ng dangerous ways bilang coping mechanism, gaya ng alak at droga. Hindi ka nag-iisa. Tumawag ng tulong sa 1553. Your mental health is just as important as your physical health. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. So, ayan nga po ang ating naging chikahan with Ma'am Twinkle tungkol sa MRO-PVC at 2023. So, makilahok po ang lahat ng mga nanay at mga tatay para maprotektahan ang inyong mga chikiting laban sa tigdas, polio at rubella. So, ngayon naman pumunta na tayo sa ating Kumusta ka, urun kita, ang ating mental health exercise online. So, Denise, ano ang ating mental health exercise today? So para sa ating mental health exercise, dahil summer pa rin, it's the month of May, kailangan pa rin natin ma-improve hindi lang ating physical health, kundi ang ating mental health. So unang-una, kailangan nating spend time outdoors. Pero while we do this, kailangan po ay naka-mask pa rin tayo. So highly encourage pa rin natin yung pagsuot natin ng mask kasi part pa rin po ito ng prevention sa mga sakit and of course tulad ng COVID-19. So next po ay kailangan din natin mag-cut down on screen time and social media. So sa paraan na ito, kailangan natin ma-lessen yung screen time natin kapag tayo ay nagbe-browse ng mga social media pages. So sa paraan na to, kasi kapag nasobrahan tayo ng pag-browse, maaari din ito makaapekto sa physical and mental health natin. So, dahil usong-uso pa rin yung mga virtual na classes and meetings, so kailangan din na after natin gawin ang mga ito, kailangan din natin mag-take a break. So, next is reconnect with others. Yung katulad ng sinabi ko kanina, let's spend time with our loved ones, our family, our friends. So, dahil summer pa rin, kailangan pa rin natin mag-ingat kapag sa tuwing tayo ay pupunta ng mga sa swimming pool or sa beach, lahat ng mga outdoor activities ay kailangan meron po tayong pag-iingat. Practice mindfulness. So, mindfulness is the practice of being fully aware sa ating mga surroundings. At kailangan, of course, kailangan din natin maging fully aware, hindi lang sa sarili natin, kung hindi pati na rin sa ating mga mahal sa buhay. So, kapag meron tayong, kailangan nating sundin ang mga precautions kapag nasa daan tayo or kung nagsiswimming tayo dahil summer pa rin, kailangan po natin ito para iwas disgrasya. So, ayan po yung iilan sa ating mga mental health exercises this summer. And of course, meron po tayong Kamusta Ka, Tara Usap Tayo. Handa po kaming makinig dito sa Department of Health Bicol Center for Health Development sa mga numero ng SMART 0919-583-4322, Globe 0927-844-1677 at sa dito 0991-730-6292. Meron din po tayong NCMH Crisis Hotline na pwede po natin maabot sa numerong 1553. Ito po ay toll-free at pwede po tayong tumawag dito ng libre mula sa ating mga mobile devices. So, yan po ang ating naging mental health exercise for today, Max. Ayan, so thank you very much po sa lahat ng mga nakikinig at nanood sa ating chikahan ngayong umaga. So always remember na
nandyan pa rin po ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng COVID-19 at iba pa, kaya kailangan po natin maging maingat sa ating paligid. Huwag po nating kakalimutan magsunod sa ating health protocols at mag-iingat po tayo sa ating araw-araw na pamumuhay. Sa muli, ako si Max. At ako si Denise, at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi namin ipinapaalala na makialam, Isama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya. Magandang tanghali po sa lahat. Abangan ang susunod na Chikahang Chikitang ligtas! Nagbabantang kalaban na dating napuksa, muling lumalaganap at lubhang nakakahawa. Kaya dapat sabayan ng paghahandang maging ligtas. Nakakabahalang maraming batang tinamaan ng polio, rubella at tigdas. Siguraduhin mo'y paranggalang na malakas. Yeah! Nakahanda na ang bakuna na mabisang pumuksa. Kaya huwag na mangamba't mabalisa kaysa maparalisa sa polio. Ang mga anak nyo, agapan ng magpapatak habang maaga pa. Let's go! Walang lunas sa tigdas at rubella. Tanging pang-iwas ay magpabakuna, kaya maging handa na. Ikaw, ako, tayo, protektado. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Chikiting ligtas, para sa healthy Pilipinas. Chikiting ligtas, magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. ang susunod na Chikahang Pangkalusugan. Dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya.